So let's try our new microphone ngayon. Sana okay lang, sana goods lang. Itong isa gumagala-gala pa. Banggain ko kaya ito. Basta kuya! Sa labas. Kuya, sikat tinapay. Ha? Basta? Magbili ng ano? Nang? Merienda. Helmet pa. Sige, subukan ko lang itong bagong order ko na ano, mic. Kung maganda ba. Formado, bili lang ng tinapay. Tingnan mo forma. Putang ina. Yeah. Woo. So let's try our new mic. Subukan natin ang ating bagong microphone. So let's try our new microphone ngayon. Sana okay lang, sana goods lang. Itong isa gumagala-gala pa. Banggain ko kaya ito. Basta kuya! Sa labas. Kuya, sikat tinapay. Ha? Basta? Magbili ng ano? Nang? Merienda. Helmet pa. Sige, subukan ko lang itong bagong order ko na ano, mic. Kung maganda ba. Formado, bili lang ng tinapay. Tingnan mo forma. Putang ina. Okay. Bibili lang ng tinapay. Formado pa daw. Saku po. Ganun talaga. Tinapay formado. So, buhay. Aray. Oops. Kailangan meron pa dito. Lagay. Kaya dapat ganun. Paano ba nilalagay? Formado pa, nakano lang. Tatahilin. So diretso tayo. Test lang natin ulit. Naku po, hindi pala gumana yung camera ko kanina. Nakabili na ako ng tinapay. Naku po, ngayon ko lang napansin. So isang ikot lang tayo, going to baba, tapos akyat na ulit. Naku po. Hindi pala naka-on. Nabili na ako ng tinapay, hindi pala naka-on. Meron pa akong paporma-porma dun sa ano. Ang gana mo pala. Hindi pala naka-on. Isang ikot na tayo dun sa baba, tapos ano, susubukan ko lamang yung ating bagong mic. Na okay lang. Kanina pa ako nagyayaw-yaw doon, nakapunta, nakabili na ako ng tinapay. Hindi pa ako magana yung ating, hindi pa naka-on yung cam. Kabad trip naman yun. So mag-iisang ikot na ako dito sa baba. Again, balik agad ako kasi gusto ko lang subukan ng mayroon bang wind noise or something, what yung ating bagong bilin mic.
So kahapon lang siya dumating. Ngayon natin susubukan. Kasi kanina nag-set up pa ako. So ito, aakit na ako ulit. Pabalik na ako pa dun sa bahay. Hindi na rin ako ng tinapay. Merienda lang. Sabi ko merienda lang. Oh, naku naman, muntik pang matumba. Sadyang tahimik yung daan ngayon kasi it's Sunday. Tignan natin, panagis lamang at wala nang aberya pa. Short blood lang, short blood. Yung takbo natin, so tingnan natin okay lang ba yung ano niya. Pasok na tayo, balik na akong bahay. So dito ko nang tatapusin tong ano na to, short vlog na ito guys. So maraming salamat sa inyo sumusuporta dyan, lalo na sa mga team Solid, Justin, and also sa lahat ng mga tropa natin. Thank you so much sa walang sabang pagsuporta sa ating vlog. Hanggang dito na lang, peace out.